Welcome to my YouTube channel! This video's topic is about the web. The topics are what is netiquette and the 10 commandments of computer ethics. Ano nga ba ang netiquette? So when we said netiquette, in short siya, tinatawag siyang network etiquette. Yun yung short term sa kanya sa network etiquette, yung netiquette. So ibig sabihin ito, ito yung mga etiquette natin of cyberspace and etiquette, sabi niya yan. So, nakal- nandito tayo ngayon sa network kung paano tayo mag-behave sa cyberspace. And ano pa nga ba ang netiquette? In short, this also called internet etiquette. So, just like etiquette, ang netiquette ay code of polite behavior in society. So, ang netiquette naman is a code of good behavior on the internet kasi ang tao ngayon, meron na siyang dalawang personality. The personal and yung personality niya sa cyberspace. So, this includes several aspect of the internet, kagaya ng email, social media, online chat, yung mga web forums, website comments, yung mga multiplayer gaming and other types of online communication. So, doon, ka, doon, doon madalas nagagamit ang, ang netiquette. Yan. So this is this is the 10 example of rules to follow for good netiquette. Una, yung pag-avoid natin ng posting ng inflammatory or mga offensive na comment online. Tinatawag 'yon na flaming. So pag narinig niyo ang flaming, yung ang yun yung term sa mga nagpo-post or nagko-comment ng na mga offensive comment. So pangalawa, yung respect others privacy by not sharing personal information or photos or videos that another person person may not want to publish online. So, dapat mag-ask muna tayo ng permission bago natin i-post yung isang details or information ng ibang tao. Then, pangatlo, never spam others by sending large amount of unsolicited email. Ibig sabihin yan, pag sinabi kasi nating spamming yung paulit-ulit na nagsisend. Yan. And pangat pang-apat, mag-show good sportsmanship when playing online games, whether you win or lose, hindi dahil sa matatalo na kayo, ganyan na kung ano-ano nang sinasabi natin na masasakit sa kapwa natin or kung ano-ano nang gagawin natin. So mag-show pa rin tayo ng sportsmanship. Kagaya lang din 'yan sa personal sa personal na ano na, na pag naglalaro kayo ganyan same din sa online games or sa mga mobile games kung yun man ang nilalaro natin then next yung don't troll people in web forums or website comments by repeatedly nagging or annoying them so madalas ito wag na wag natin tong gagawin let's say for example may webinar may seminars ganyan o kaya sabihin natin may may forum sa mga LMS natin. So, wag tayong ano, wag tayong magnanag, wag wag tayong magbibigay ng mag repeatedly nagging or annoying them. Wag tayong magto ng people. Then next we have the stick to the topic when posting online forums or when commenting on photos or videos kagaya ng YouTube or Facebook comment. So, ibig sabihin yan, isa din kasing sign ng good netiquette, yung kung ano yung topic, yun yung ipopost mo o yun yung i-comment mo, hindi yung ang topic nyo ay about computer, tapos kung ano-ano sinasabi mo doon. So, hindi yun good netiquette. So, ang good netiquette, yung i, i isasama mo o yung kung ano man yung gagawin mo, itatype mo, isisend mo, kailangan may kinalaman doon. Yan. Then, number seven, sabi niya dito, don't swear or use offensive language. So, hindi lang naman sa may personal na buhay natin na ano, kailangan ito. So, in terms of netiquette, kailangan din ito. So, this is one of the rules of good netiquette, yung tama paggamit natin ng mga language. And number eight, i-avoid natin yung replying to negative comment with more negative comment. So, nag-post nga ng negative comment, papa, mag post ka din ng negative comment, magpo-post din sila ng negative comment. So, instead, ang gawin mo, i-break mo yung cycle na nagpo-post sila ng mga negative comment, maglagi ka ng positive post. Yan. Then, number nine, if someone asks a question and you know the answer, mag-offer ka ng help. Hindi masamang hindi masamang tumulong. Sabi nga kung alam mo naman yung may tutulong mo sa kanya. And number 10, thank others who help you online. So, importante yan. So, that is the ten example of, of rules to follow for good netiquette. And we have here also yung rules of professional online communication known as netiquette. Ayan. So, yung mga rules na to, matutulungan kayo nito to communicate with instructor ninyo, classmate ninyo, or potential employers ninyo more effectively. At matutulungan din kayo dito na ma-help yung o ma-prevent yung misunderstanding sa kanila. So, kasi kung, kung gumagamit tayo ng email, instant messenger, video calls 'di ba or discussion boards to communicate with others online kailangan nating makasigurado na sinusunod natin 'tong rules of professional online communication o yung tinatawag na netiquette so ang una dito na rules is the remember the golden rule kasi nga even though you have sabi natin been interacting with a computer screen computer screen lang yan pero behind that may iba pang tao So you are communicating with a real person pa din. Hindi lang monitor who will react to your message. So syempre, make a good impression. I-treat mo yung others with the same respect that you would like to receive. And avoid confrontational or offensive language. Sabi nga dito, to help convey meaning when creating messages, it is sometimes acceptable kasi to include appropriate emoticon, symbol, diba? Kasi malaking part yon pag smiley yung ginagamit mo o sa chat ninyo, mararamdaman mo din naman na nakangiti yung kausap mo pag ang, naka-angry face yan, ganyan, o kayo naka-poker face yung emoticon, medyo iba, pa din, iba yung feeling ng magbabasa ng message na yon And, syempre, yung paggamit natin ng mga capital letters, ganyan. So, however, for professional communication, hindi naman appropriate na gumagamit tayo ng mga emoticons. You know, kung, kung professional communication yan, iwasan natin yung gagamit tayo ng emoticons. So, always remember yung golden rule pa rin na The next, we had, avoid slang o acronyms o kaya mga text talk. Yan. Yan yung pangalawa. Kasi ang hirap minsan, may mga taong, hirap silang magbasa ng mga naka-slang, naka-acronyms, o naka-text naka talk. So, yung kumbaga ang text talk kasi yan yung sino-shortcut natin lahat. Imbis na, let's say for example, yung your o kaya yung you, instead na y-o-u, yung tamang spelling, ilalagay mo letter u. Diba? So, i-avoid na lang natin yan. So, communicating effectively kasi in global and business environments, nagre-require yan ng tamang paggamit natin ng terminology, tamang spelling, tamang grammar na madaling maintindihan. So, kagaya ng sinabi ko kanina, yung paggamit natin ng your, o yung, ang spelling niya, Y-O-U-R, gumamit kayo ng U-R, di ba? Avoid din natin yung, yung pag ng, ano, ng mga big letter lahat. Kasi ang ibig sabihin ng big letter lahat, e, para kang tumisigaw, ganun siya. So, yung pag-type natin ng enter message gamit ang capital letter is para tayong sumisigaw or para tayong galit. Ganun ang labas nun. So, distracting kasi and generally prone um, upon a professional environment. Lalo na pag, pag seryoso yung usapan, ba diba? Tapos ganun yung gagawin mo. So, i-avoid nyo na lang yung mga big letter. And yung pag-shortcut ng mga mga words, and it is better din na mag-draw kayo ng emphasize so selected word or phrases gamit kayo ng italic o kaya i-bold yung text ganyan o kaya gumamit kayo ng ibang kulay nung text mas maganda pa yon o mag-denote kayo ng emphasis gamit ang special character kagaya ng nagay kayo ng example maglagay kayo ng asterisk di ba para malaman kung ano yung part 2 na important. Kasi yun yung madalas sa ginagamit. Pag naggamit kayo ng asterisk sa mga, sa mga text nyo, ibig sabihin importante yung part na yon And yung pang-apat, yung proofread your messages before sending. So, ito yung, ito yung isa nating ugaliin kasi minsan, dala ng emosyon, kung ano na lang yung tinipe natin, sinesend na lang natin agad. So, which is much better na basahin muna natin So kung kung malakas pa yung emotion mo ngayon, wag mo munang ano, wag mo muna i-send or wag mo munang i-post. Try mo muna ng wag i-send. Ano, kaya kung magpo-post ka sa wall, i pang sarili muna. Then later on, siguro after 6 hours, balikan mo kung gusto mo pa rin siyang i-post. Ganun lang ang gawin natin. So, proofreading, So, dito sa may part ng proofread your messages before sending. Ang proofreading kasi your messages, binabasa mo ulit. Sabi niya. So, bago mo isend, magandang practice na for effective at efficient communication itong proofreading. So, strive, strive to make your communication concise and free of any. So, kunwari, mali, para makita niyo kung mali yung spelling, mali yung grammar errors, di ba? kung confusing ba yung mga terms or phrases that could be that could be misunderstood and may mga error of omission ba kagaya ng context or recipient or kaya mga errors in, in accuracy of information so maganda na talaga na nagpo-proofread tayo kasi minsan may mga messages din na iba ang gusto nating iparating pero iba yung pagkaintindi nila. So, maganda din talaga na nagpo-proofread bago nating isend. Kasi nga, once na na-up mo na yung message na yan o, sa cyber world, mahirap na yung bawiin. So, another is the exercise good judgment when sharing information with others. So, ang email and chat messages kasi natin na sinesend or nare natin, ay mga considered private at hindi kailangang ma-forward sa iba or ma-copy kaya nga tinatawag na personal message di ba bawal natin siyang i-share or i-forward sa others without gaining the consent ng mga involved doon sa ng mga participants so in general yung mga messages posted to discussion boards and social media sites pwede yung mabasa by the public so you, ne you may never know who might read or share what you post So it is a good practice to always ask a post author to per, ask permission before sharing or post with other parties. Kunari may sa group chat ninyo merong nag-share ng picture tapos hindi naman sa iyo yun. Maganda din na magpaalam ka kasi example na gustuhan mo yung sine, sinare niya. Sabihin mo, pwede bang i-share ito? Pwede ganun ang gawin din natin. So, to protect your privacy and safety, Maganda din na mag, um, we do not share online any sensitive information. So, ito yung mga sensitive information. Double check nyo yung Facebook account ninyo kasi hindi dapat nakalagay itong mga to. Una, yung home address o kaya phone number. Kung nakalagay man dyan sa account ninyo, sa email ninyo, o kaya sa LMS ninyo, o kaya sa, o kaya sa Facebook ninyo, i-hide ninyo yan ano, wag nyo i-public. I-hide nyo yung home address or phone number. I-hide nyo yung personal conversation. Yung social plans. Sa, kagaya ng vacation. So, wag nyo ipopost yan. Yung financial information ninyo. O kaya yung mga username, tsaka password or hints. At mga anything personal that you would not want shared by others over the internet. So isipin na lang niyo yung mga person yung mga information na nilagay niyo diyan sa account ninyo. Kung ayaw niyo i-share is yan ng ibang tao, mas maganda na i-hide na lang natin. O kaya palitan natin ng iba. Then next, we have here that 10 commandments of computer ethics. So ito yung 10 commandments rule number 1 muna tayo. Sa rule number one, remember the human when communicating electronically. So, whether through email, instant message, or discussion post, text, or kahit ano pa man yan na method, kailangan nating i-practice yung golden rule, kagaya nung sinabi ko kanina. So, ito yung golden rule, di ba? So, do unto others as you would have others do unto you. So, gamitin natin yon, tandaan natin yon na yung kahit monitor lang yan, may tao pa din sa likod niyan, tao pa din yung kausap mo. So, lahat ng nasa cyber world, kay, deserve din nilang marespeto. So, lalo na in terms of communicating online. So, ito nga, before you press, sabi niya dito, send or submit, tanungin mo muna yung sarili mo. Kung would, would I be okay, sabi niya, it, with this, if someone else had written it. So, example, gawin din sa'yo yan. Isulat din sa'yo yung ganyan. O ipost din ang ganyan sa'yo. Okay lang ba sa'yo? So, yun yung na rule number one. Tandaan natin yung golden rule. And number two, ito naman sa number two, adhere the same standards of behavior online that you follow in real life. While it can be argued that standard of behavior may be different in the virtual world. Parehas lang, sabi niya, sa parehas lang dapat yung standard natin o yung ugali natin online at sa real world. So, siyempre, sabihin ninyo na pwede kayong maghide ng identity sa virtual world. Yes, but still, kailangan nating gawin yung best natin to act within the laws of ethical manners of society whether you inhabit sa cyberspace hindi dahil sa sinabi ng madaling magtago, madaling maghide ng identity. So, kailangan niyo pa ding magbehave, mag-behave ng tama. So, kung kaya mo, kung hindi mo kayang sabihin face to face, kung hindi mo kayang gawing face to face, wag mo na lang gawin sa cyber world. So, neither you should um should you behave this way in the virtual world. Sabi niya dito. And yung number three, na rule sa Ten Commandments of Computer Ethics, kailangan alam ninyo na nasa cyberspace kayo. So, ang netiquette kasi varies from domain to domain. Yan yung based sa um, study ni Shia noong 1994. So, depending on where you are in the build, virtual world, the same written communication can be acceptable in one area where it might be considered inappropriate in other. So, mag-iingat din tayo dito kasi nga, may, ma may mga different world na sa cyberspace. Ibang ugali mo, sabihin natin, ibang ugali mo sa LMS, pag nag modo ka, ibang ugali mo pag nasa Facebook ka, iba din ang ugali mo sa Facebook account 2. iba din ang ugali mo sa account mo pa na isa, at iba din yung ugali mo sa TikTok, sabihin natin na ganyan. So, Um, mas maganda pa din na i-considered natin. So, what you text to a friend may not be appropriate in an email. ba? Diba? To a classmate or mga kat katrabaho nyo man yan. So, yan yung rule number three. So, magkakaiba. Magkakaiba yung pag-uugali ng tao. Magkakaiba yung sa bawat platform na nasa cyberspace. Pero, lagi nating tatandaan pa rin kung ano yung binigay natin sa kapwa natin is um, what you text sabi niya dito to a friend, hindi siya dapat appropriate na nasa um, in an email to a classmate or college. Let's say, for example, pwede mo naman siyang ipm, di ba? Bakit kailangan mo pang ipost sa wall niya? So, yung mga ganong klasing mga eksena na madalas nating mamit or kaya pwede mo naman siyang i-text. Pero bakit sa GC? Sa GC nyo pa, sa grupo nyo pa siya, kailangang sabihan ng ganon. So, may lugar sa bawat scenario. Kagaya nga ng sabi ko, maraming uri o maraming pwedeng puntahan sa cyberspace at nakadepende kung ano yung pag-uugali sa mga yun. So, may lugar And number four, ito yung isa sa, uh, sa Ten Commandments of Computer Ethics pa. So, respect others people's time din and bandwidth electronic communication takes time. So, sabi nga niya dito, time to read and time in which to respond. So, hindi naman dahil sa naka-online yung tao, di ba gusto agad natin reply agad ganyan. So, may mga time na naka-online lang yan, pero hindi siya available. So, let's say, for example, to your teacher, ang teacher, magiging available lang yan ng 7 to 5, sabihin natin, ng araw. Tapos, magme-message ka ng alauna ng gabi, gusto mo magre-reply agad. So, hindi dapat ganun. So, most people today kasi, um, lead busy lives. So, just like you do, kagaya ninyo may mga may mga may may, personal life din kayo at hindi hindi kayo umi hindi lang kayo umiikot sa cyber world ano hindi kayo 24 hours available so and don't have and yung iba walang time to read or respond sa mga emails or discussion posts ang hirap din mag backread minsan so as a virtual world communicator isa sa responsible responsibilidad ninyo is to make sure that the time spent reading your words isn't wasted. So, kaya nga may mga GC, wag, pag mga important yung mga naka lagay doon, nakapost doon, wag na nating ano, wag muna nating i-spam or tabunan, 'di ba? Kasi kung wala namang kwenta or wala namang magagawa yung i-chat natin, hayaan natin yung important message ang nandun or ang mangibabaw. So, kailangan natin gawin yung written communication natin meaningful, meaningful and to the point. So, walang pasikot-sikot o kung ano pa man yan na mga graphics or attachment na that may take, take forever to download. So, yun yung, yun yung rule number four yung pag-respect natin sa other people, lalo na yan, madalas ito nangyayari sa mga group chat. Itong number 4. So, hindi lang kasi kayo, hindi lang kasi ikaw, hindi lang siya, ang nasa loob ng chat na yon or ng group na yon or ng, or ng, ano man yan na klase ng forum. So, may mga ibang tao pa doon. So, respetuhin din natin sila. And, same, same din yung sinabi ko na, hindi 24 hours available lahat. And this is the rule number 5. Make yourself look good online writing. So, one of the best things na meron sa virtual world is, is the lack of judgment associated with your personal appearance. So, hindi, na mas, hindi masyadong nakikita tinitignan yung o hindi masyadong nangingibabaw madalas yung physical appearance natin. Yung sound of voice or the clothes you wear unless ano yan, magpo-post kayo ng video o of yourself singing like singing na karaoke ganyan. So, you will however be judged by the quality of your writing. So, mag-iingat tayo sa quality ng pagsusulat natin kasi makikita ninyo ang ugali ng isang tao makikita ninyo kung paano sila mag-post sa wall nila. Let's say for example sa Facebook. Makikita nyo, makikilala nyo ang ugali ng isang tao, the way they post on their Facebook wall. So yeah. So keep the following tips in mind. Always check yung mga spelling, yung mga grammar errors. Ano? So know what you're talking about and state it clearly be pleasant and polite. Kung ano yung magiging itsura ninyo, o kung ano yung mga pinupost ninyo, yan yung magiging itsura ninyo sa cyber world. So, move tayo dito. So, this is the rule number 6. Mag-share ng expert knowledge. The internet offer its users many benefits. Um, one is the is in which information can be shared or accessed. And in fact, yung mga information sharing sa internet kasi ang bilis mag-share ng information. So, yung capability ng internet na yan, yan yung um, yan yun talaga yung unang ayan talaga ang aim ng internet mag-share ng information. So, in the spirit of internet, so yung ng founding fathers ng mga internet, share what you know, sabi nga nila. So, when you pose a question and receive intelligent answer, i-share mo yung result with the others. O, o, kung expert ka man sa isang sa isang problem, mag-share ka ng idea mo. So post resources and references about your subject matter. So ma mag-ingat din tayo dito pag nagpo-post tayo ng information, kailangan meron tay meron kayong resources. Alam niyo kung kanino galing. Kailangan valid din yung resources ninyo. Kasi nga recently expanded your knowledge about a subject that might be of interest to others. So, share that as well. So, kung ano yung alam natin, ano yung idea natin, share natin. Kagaya nga ng sabi ng mga founding fathers ng internet. Yung, kung yung mga bumuo o naka-discover naka ng internet, i-share daw natin kung ano yung mga alam natin. So, this is rule number seven. So, help keep flame was under control. What is meant by flaming or flame wars? Hindi yung nag-aaway na nga sila or may issue na nga, papatungan mo pa. So, ang flaming kasi is what people do when they express a strongly held opinion without holding back any emotion. So, kumbaga trip lang nilang mag mag-pause para mas lalong mag umapoy yung issue. So, as an example, sabi niya dito, things of a kinds of passionate comments you might read on a sports blog. So, while flaming is not necessary forbidden in virtual communication. Kaya nagkakaroon ng flame wars when two of three people exchange angry posts between one another. So, must be controlled or the camaraderie of the group should be compromised. So, don't feed the flame. Kung wala namang kayong magandang sasabihin, so, wag ka nalang mag Huwag ka na lang magdagdag, ano. So, ang magandang gawin mo dito, maging kumbaga parang fire extinguisher ka na putulin mo yung flame. So, maglagay ka, magdagdag ka ng positive feedback. This is rule number 8. Yung respect others' privacy depending on what you are reading in the virtual world. So, be it an online class discussion, kagaya ng mga Facebook page or kaya ng email, you may be exposed to some private or personal information that needs to be handheld in care so i-respect natin pag ayaw nung isang tao na napopos yung privacy nila so irrespeto na lang din natin yung kasi karapatan nila yon so let's say for example yung isang tao is sharing some medical news about sa labuan nila or nagdi-discuss ng situation or ng issue sa buhay o sa kaya sa trabaho So tingin ninyo ano kaya mangyayari sa mga information na to pag napunta sa ibang tao, 'di ba? Pag pagpiyepestahan niyan. 'Di ba, mapapahiya sila, masasaktan sila, o pwede rin silang mawalan ng trabaho kung ganun yung gagawin natin. So just as you expect others to respect your privacy, so should you respect the privacy of others too. Be sure to um mag mag-ano kayo ng caution pag nagde-decide kayo to discuss or not to discuss in a virtual communication. Hindi dahil sa magaan na yung loob nyo sa iba't ibang tao na yan, papakailaman nyo na yung privacy ng ibang tao. So, kung hindi naman ikaw yun, wag mo na lang idamay, ba diba? Kung hindi ka rin naman magpapaalam. Kung wala din magandang magagawa sa'yo at sa grupo ninyo, wag mo na lang i-open sa grupo. And next, we have the rule number nine. Yung, wag nating i-abuse yung power natin. Just like, in face-to-face -face situation, dapat lagi nating i-ano sa sarili natin na parang face-to-face -face situation to yung ganun dapat yung pag-behave natin. Kasi may mga tao sa cyberspace na mas malakas ang loob nila or powers nila to others pag nasa cyberspace sila. So, meron, they have more expertise in technologies, sabihin natin, or may years of experience na sila sa certain particular skills or subject matter. Maybe it's you who possess all of this knowledge and power. Pero lagi nating tatandaan, knowing more than others do or having more powers than others may have does not give you the right to take advantage of anyone lagi nating tatandaan yung rule number one. Remember, tao lang din yung nasa likod. So, wag nating aabusahin yung power natin in a cyberspace. In dahil sa marami kang alam, o mara, mas kukunti yung alam niya, mas skilled ka dito, ganun na din yung pag-asa natin. So, dapat maging makatao pa din tayo kasi behind the screen is a person also. And rule number 10, is be forgiving of others people's mistake. So, hindi lahat ay nakaka-experience ng na-experience mo o hindi lahat um, na alam kung ano man yan. So, kung magkamali man yan, mga yung estudyante o yung teacher ninyo, tao lang din naman yan. So, be, um, be forgiving. And not everyone knows the rules of netiquette. So, at some point, You will say uh, sabihin natin mga pangit na question, ganiyan. Mga unnecessary response na encounter natin, mga misspelled words. Pag nangyari yan, mag um, magbigay pa rin tayo ng kindness or ng forgiveness sa mga tao na yun pag hindi mo nagustuhan. So, sabihan din natin sila nang in a nice way. Sa so, is a minor offense din, sabi niya dito, you might want to let it slide. So, if you feel compelled to respond to a mistake, do so in a private email rather than a public forum. So, ito yung sinasabi ko. Pag, let's say, for example, nasaktan kayo, mas magandang magsabi ka na lang sa PM, huwag mo na lang ipopost or i-comment din doon. Kasi mag create lang yan ng blame between the two accounts na mangyayari. Or, kayo din na, kayo din ang mapapahiya. So, at mas possible, you need to um kailangan mong magpatawad or be forgiving and magsabi sa tamang lugar for watching to my YouTube channel don't forget to subscribe and click on bell icon to get notification on my channel salamat po